Putang ina, saan ang pera ng tao? Kaya ako galit sa mga putang inang yan. Kaya sabi niyo, where is the big fish? I'm giving you now the biggest fish above them all. Ang pinakamayaman pang may mga foundation for the poor, kung ano-ano. Ilan lamang estudyante binibigyan nila. Just a show off. Just to maybe convey to the Filipino nation, no, we are rich, but we have a corporate conscience. You know, have this Ayala Foundation sending scholars. Ang scholars naman nila, ang anak ng mga mayaman, libre doon sa Amerika pag-aral. Hindi ko kaya ito. Sabi ko, so that ito, if I do not make it to the finish line, no, the imponderables of life, mamatay ako, mahulog ako, mabangungot ako, mabaril ako ng girlfriend ko, lahat. O mabaril ako ng asawa ko, o mag-init ang ulo ni Inday. Bago yun pa ang... Huwag ninyo itong bitawan. Especially Hindi ko sinasabi sa mga military magkudita kayo, pero huwag ninyong bitawan. Kayong mga Pilipino, huwag kayong pumayag. Tingnan ninyo, kasi ito, walang kontrata hanggang ngayon, kasi galit ako. Inaapura nila ako, sabi ko, you wait. Huwag mo akong apurahin, putang ina. Kasi yung kaso ninyo, airtight yan. Prosecutor ako. Mako-convict ko talaga kayo pag idinimanda ko yan. So may bagong kontrata ginawa si Guevara sa Justice Department. Nandiyan na sa kanila na yon. Pag-aralan daw nila. Pinag-aralan na. But I tell you, you better sign the contract because it's good for the Filipino people. You do not sign it, I take over your operations, water distribution. I will nationalize the water in my country. Para hindi inyo magamit na paglukuhin ninyo ang Pilipino. I will take over, I will expropriate, then I will charge you in court. I am very sure that in the hands of a competent prosecutor, I could get a conviction of plunder. At once that case is filed or estafa on a large scale, there is no bail allowed. Kaya sabi ko, gusto ko makita itong mga putang inang mga bilyonaryo na ito sa loob ng prisuhan. But kung kukulangin ako sa panahon o mamatay ako, hang on to this. Ito yung pinakamalaki. It runs into trillions of the blood money of the people. Huwag ninyong, nasabi ko sa mga military, you do not have to go into a kudita. Pero paalamin mo lang na ayusin ninyong mabuti. Kung hindi ko pa maayos to, kung walang ma-nationalize ko, then the next administration maybe, baski sino, sa partido ko, o sa kabila. At kung hindi maganda ang takbo, you just, parang ganunin mo lang, Adre, wag mong laruin ito. Kasi ito, dugo ito ng Pilipino. And for many years. Pero magbayad ka ng ang income tax nila, instead of them paying, they will pass it on again doon sa consumers. Hindi, parang hindi ka na rin nagbayad. Kaya pagdating ng consumers, i-deduct manila yan. Water expense. So, yung kontrata na
Maski saan ka, bugbog talaga ang Pilipino. By this time, trillions yan. Pero huwag kayong magpayag na kontrata na hindi ipakita sa atin. We were all ignorant. It was not until after na yung walang tubig at naamoy ko na may kontrata, sinisingil ako ng 7 billion na lugi nila. Sabi ko sa cabinet member, sila, Secretary Anew, sabihin mo sa mga putang ina nila, ni 5 centimos, hindi ko sila babayaran. Bibirahin ko sila. And do not force my hand into it. Ipit-ipitin niyo ako ng kaso. TRO dito, punta kayo sa korte, pigilan ako. Mangyari talaga ang hindi ninyo gusto. Sabihin ko sa inyo, ayaw ko, pero pag pinilit ninyo ako, diretso na ako. Malaman ninyo yan. Kasi isang daanan yan, one night, hulihin ko silang lahat. Diyan lang kayo. Kailan ko kayo palabasin? Hanggang gusto ko. Si Marcos, 27 years. Gawain ko akin 30 years. Putang ina kayo. Sinabi ko na nga sa inyo maski tayo